Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. Reng opinyon da reng bisita king tutuking programa. Alina lo opinyon ning Mickey Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Pakibaluan yung masalese nga maano da reng magsalita. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo. Kanyaman, King Pampanga, nakatamo pong Kasuelo, Keti Pampanga. Mayap, augto, kabalen, nanano ko po kanyan. Baluta naman po ngening Aldo, at king makaniting oras, dakal po kaya kayo, ing makabreak, manug to, makanya na nepo, mag-siesta, no man po rin aliwata mong kabalen, na atyo po king karelang pami, bale-bale. Yako po, oy, ni, nano pata, makipagkwento ko pa mo kabang maugto kayo, ang po pong magpainawa. Live na live tampo kay CLTV 36 News, ang po kayong CLTV 36 YouTube account, at syempre po nung ala kayong kayo online, pwede tamo naman po kayong Channel 36. Nano pa ta, ibiyami po kaya kayo ining balitang Menga Palyari, Keti, Labuad, Kapampangan. Nano pa ta, ing amanong siswan ang popong kulturang Kapampangan, ing kaya katamong gambulan, king katampami talamitam ngening, Martis, 22 naning Agosto. No, pag mananuan ko langan po, deng sega na ganang Malbe, king live tamo. Makyabe kayo po, king kaya katamong kwentuhan, magpa-shoutout kayo po, mag-comment kayo. Ay ni po, lalawan ko rin Malbe, king kasalungsungan, po balo, ninui kayo nga. Pero nung i-shoutout yun po, nung sabihan nyo na Malbe kayo, syempre po, malyaring eku, banggitan. Uling balo yun naman po, burimi kayabe kayo po, king kaya katamong kwentuhan, Aldoldo. At this point, muntata naman po, karen kaya katamong bida, ngening Aldo, rin pong mag-birthday. O yan po birthday na pong board member Cherry Manalo. Metong po karen councilors ning Mabalacat City. Happy birthday, board! Ayan, Ibojo Kiros, happy birthday! Ayan, ibat niya po kaya kayong pamilya. Yan, Denise, happy birthday mo naman kaya ka. Ikit kaya po yan pinost na yun kayang tatang ay Don Mauro. Ikayo po kabalan nung ating kayo ng pong kaluguran king biye na mag-celebrate birthday po ngayon i-shoutout sila naman bakan ta abaluda na nuka rin laman po ngayon na naman gagawan da agaga na kayo at atatandanan nyo ing karelang birthday yan po. Kabalen nung bisa na ko man pong makyabe mo naman, king kaya katamong kasebyan, nung balo ye po kabaldugan, mag-comment kayo naman, although posted ne po, hindi ka rin may labasa na, Aldo, burimi po po tayo ye paikit, at kening live, balo ye, malyari kayo naman pong mag-comment. Ing kaya katamong pong kasebyan ngayon, Aldo? Ing masakit kwanan, manyaman yang kanan. Oy? Kabalen, Nano po, try yun na po yan. Tapong pagkasakitan niya, takay po anepong kanyaman. Mamaya kayo pong example, ating kayo pong karanasan na makanya na nepo, o kaya ating kayo pong aliwang pakabaldugan kay kaya katamong kasebya. Ngayon naman po oy Nina, din kaya katamong balitang balen, balita, Keti, Labuad, Kapampangan. Balaos pa mo rin ing gagawandang pamagsadya ng Department of Education para king pamuklat ning klase kareng public schools ngayon pong 29 ning Agosto. Keti king Pampanga miras keng 380,000 learners ingasaan dang magbalik kareng eskwela para king school year 2023-2024. Magbalita ya po Paulo G. Santos.
Bista manemumuran problema pamurin ing albog king kapata distrito ning Pampanga pauli na ning high tide. At maski na kinati na ing danom kareng aliwapang lugal keti, makalbog la pamurin deng mapilang eskwela. Basikin datos ng Department of Education DepEd Pampanga School Division, 28 out of 568 public school campus keti probinsya ing pane miyayalbugan. Bang ekonomiya apektuan ing pamag-aral dareng learners, patupad nening DepEd ingawsan rang sagip o Solving Academic Gap through Intervention Materials Partnership. Agpanggang Dr. Celia Lacanlale, pamuntok ning Curriculum Implementation Division ning DepEd Pampanga, magagamit la pamurin keni reng instructional materials a megawa. Anyang kasagsaganing COVID-19 pandemic. Ito pong ating pong albugan, pwede tamo pong mag-modular karela. So, tinta mo pong modules, may gawa po kahit pong panahon na ng pandemic, at tinta mo pong Super K, Teleskwela videos, educational videos, Pao, na ready po may gawa, laking sa na po ng Kapitolyo. Pwede na pong albending anak tamo, bakang ta magpatuloy po yung karelang pamag-aral. Dito pong kaya katamong, may albugan mo naman po dati, tinta na naman po kasi instructional materials, kaya pong project sa GIP. Agpangkang makanlale, malino kanuing meging pamagplano ra din na Superintendent Romeo Alip ning School Division Office ning Pampanga. Kaya Berry Assistant School Superintendent Melissa Sanchez, Dr. Shirley Sipagan at School Governance and Operation Division Chief Arceli Lopez king pamamuklat ning klase. Kareng 11 mga munisipyo asa sakupan ning karelang opisina. Asahan da kanung mitas 10% ing bilang dareng learners para king school year 2023-2024. Tutumba siya kanu ining maigit 380,000 na estudyante ing karelang pagsadyan magbalik kereng eskwela magumpisa king August 29. Kawani la pa kanu keni reng mag-aral kareng private schools keti probinsya. Migit po 380,000 ma'am. Opo. Migit 380,000 kanya pa mo pong public school ita. Ang ganing high school ita ma'am. Opo, ang ganyan po kantang senior high school. Maliban pa po kantay thinking private, uling king private, yung kaya katampong dating numero ngayon, ngayon yung po katang 52,147. So, asahan mi po, atin tamong mga 57,362. Kaya po pamagbukla ng klase. Oras magkulang la kanureng classroom uli dareng mera kala estudyante, makasadya la kanureng aliwang posibilidad bang magamit learning places. Nung pamurin kanu sapat, patupad de kanu ing shifting kareng klase. Ma'am, atin po bang isyong congestion kaya ni po kaya katamo Pampanga, karen pong school building tamo? Karen pong school building sana man, atin po talagang makaprograma for minor repair, atin mo naman pong major repair, ang po atin naman pong rehabilitation mo naman. Yan pong anak tamo, nung sakali pong atin pong congestion, o din pong atin pong minor repair, ang pong major repairs, pwede na po magamit ang alwa tamong structures king DepEd. Like for example po, ito pong covered court for the meantime, pwede po magamit mo naman itang karelang ICT na room po, o alwa pa pong struktura king karela pong eskwela, bakang regular pa pong makapaglase din kaya katamong anak. Pero madakal na pong eskwela talaga naman na kikya kaming pa mag-monitor, naman talaga fully congested. Uling pong atinda naman pong shifting. Pangaras naman kareng bilang dareng teaching personnel. Atin niya keng kulang at 13,000 na talaturo ing Department of Education Pampanga. Andi mo po king kinder sir pa, watin tampong 1:25. So, kaya po kaya katamong grade 1, grade 2, grade 3, tintamo pong 1:30, at tintamo pong 1:35, 1:45. Po king maximum po niya, kaya katamong junior high. Pero rin po kuminsan, naman po mahigpit talagang masusunod. Like for example, buko consider tayo naman, impong dagol na ning metong classroom. Nang kaya po, di man po asa pati po 25, buling masyado yung malati yung classroom for the kinder learners. So, nang kaya labilang 5, nang kaya 20 na po, nang ita pong kahit among morning shift, na po, potang afternoon shift kanto, ita pong 1:25. Diyan naman po asapak mo naman, niya rin kaya katamong teachers, uling na ita pong kaya katamong planning parameter na 1:30, 1:35, 1:45. Samantala, naman kanu mandatory ing pamanyulod uniforme kareng learners keng public schools. At paganakanan ning DepEd, do pwedeng tanggapan deng eskwela reng sablang bisang mag-enroll.
Makabuklat siya pamurin kanuing help desk ning DepEd Pampanga para kareng nialiwang concerns, dikil kimpamamuklat ning klase. Ako yung kakain tula suyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Bayo kaya po ibigay kaya kayong kakatamong kadwang balita o reni na po rin kabalentamong makatutok ngening Aldon Ayan, shout out kareng manyaman mangan. Nga na pong Paulo G. Santos kaya betang pong reporter kay nga CLTV. Happy birthday po kang Ate Elenita Perez. In greetings po ibatya kang Lisa Miklat Dungo. Ayan, happy birthday po Ate Elenita. At happy fiesta po King Apong Agustin, keng August 28 Monday. God bless po kareng memory. Yung ana naman pong Aching Rebecca Gutierrez. Shout out po kareng anak ko Achu Paris, France. Grace Bergot at Mark Gutierrez. Nga na pong Aching Rebecca. At manalbeya naman pong kasalungsuhan kaya katamong programa. Yung ka na akong sister-in-law, Ruby Castro. And happy birthday po kang Lionel Trajano. Iba't naman po yan kareng Salenga family. O yan po Ako na po kaya kayo. Basta't po kinomento yun po. Yung kaya kayong shout out ang pong greetings. Iparabo mi po yan kareng kaya kayong kakaluguran keng biye. Po? Taglus ko pong manalbe. Uling dakatapa po pisabyan. Later, balo ko excited na kayo. Ikitiye po kayong post tamo nun naning maging topic tamo. Keng kaya katamong program. Pero ngayon po, ay ni pa mo po yung kaya katamong kaduang balita. Sumangid na ning makamala presyo ning abyas, panaliga na kanung Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mag-stabilize na yung presyo ning abyas ngayon daratang Burr months. Iti uling magumpisa na kanung panahuna ning pamamupol kareng major rice producing regions. Antimo Kenny keng Central Luzon. O ini po yung report. Almusal pagtuan ng ganang apunan maralas mababating keng lamesa tamoy nasi. Happy nini ingaw sandang staple food dareng Pilipino. Hanya nang mikakamalay ni king merkado dakalang taga na reng sasaing-sing at niapektuan. Keng meging pasyag na namang President Ferdinand Marcos Jr. anyang August 18. Panaliga na kanong mibaba at magineng stable ing presyo ning abyas uling malapit na ing panahuna ning pamamupul dareng local farmers. Bantayan namin ng mabuti ang pag-supply ng ating bigas at ang pagbantay sa tumataas na presyo ng bigas. Meron naman tayong balita na nagsimula na ang pag-aani sa Nueva Ecija, sa Isabela at saka sa North Cotabato. Kaya ito yung magkakadadagdag sa supply natin. Ang binabantayan siyempre natin yung farm gate price. Asuking migit 30 pesos kanuing farm gate price ning local palay produce ngeni. Kabang mikamal mo naman ing imported rice agpangkang presidente. Dahil yun ang nagpataas sa presyo ngayon at pati yung pag-import ng mga ibang inputs at saka ng bigas mismo. So I think na pagka na yung supply natin dumami at humaba ang ating reserve mag-stabilize na ang ating mga presyo. Babantayan namin ng mabuti para tiyakin na ganun ang mangyari. Agbang naman kang Paulo Cruz, Branch Manager ng National Food Authority o NFA Pampanga, lin season niyang taga na ing bulanan ning Ulyo hanggang ng Agosto. Atin mo rin kanung magpondong pale aman keng data ka supply bang api sa lirang makamal ing karela. Ang pagkatanim po natin is July. July, August, aani tayo late September. Yan po yung calendar natin usually. Wala naman pong palay ngayon. So kung meron man pong may palay ngayon, yung mga nag-stock. Mga nag-stock yan. So, law of demand and supply po yan. Pag mataas yung, pag walang palay, mataas yung price niya. Pero pagdating po ng September niyan, sigurado po yan, magkatakbuhan lahat sa NFA. Kasi, ang inaano po nila, babagsak yung presyo. Dahil, kung nabalitaan niyo po sa TV, na meron pong agreement ang Vietnam tsaka ang India na magpapasok this coming months. So, dun pa lang mag-iisip na yung mga rice traders natin, mga rice millers and importers na, bet kami mamimili ng palay, may parating na bigas. Main driver kanung ni king presyo ning abyas ing imported rice at king tutusin maragulyaring responsibilidad ing NFA bang kanitang masambut deng local farmers kareng traders ang maralas manyirang presyo. Samantala, base king kwenta ning NFA atin neng tubong a 2 pesos kada kilo ing meto nga ortolano king 19 pesos a buying price da king pale. 15 pesos siya kanu ing production cost kada kilo.
at atsuking 2 pesos ing post-production cost king pamagbilad ning pale. King suma total 17 pesos kanu ing production cost ning metong akilong pale agpang king NFA. Yung 19 pesos na presyo po ng NFA ay panalo na para sa mga magsasaka. Ngayon po, bakit po hindi natin inaalis yung 19 pesos? Bakit hindi siya nag-move? Ano po? Para po maintindihan ng ating mga kababayan, imagine niyo po kaya kung walang 19 pesos government support price. Maaari pong baka bilhin na lang ng 5 piso, 9 pesos yung palay. Kasi wala silang tatakbuhan na 19 pesos. Kaya po yung NFA talagang nakapeg siya sa 19 pesos dahil iyan yung pagka binarat ng commercial industry, commercial rice millers and traders, tatakbo sila sa NFA, sabihin nila, meron naman 19 pesos ang gobyerno, bakit natin maipagbaratan sa inyo? So yung 19 pesos po ng NFA, safety net po yan ng ating mga magsasaka. Yan po yung kay hindi makabili ang NFA. Yan po yung pinaka-barometer na kung saan, yan po yung tinitingnan ng mga traders natin na hindi na tayo pwedeng bumili ng mas mababa pa ron. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. O yan, dakala salamat Paulo G. Santos, kareng kaya kang balita dimdam tala po rin balita, keni keng kaya katamong kaluguran balen. Ngayon naman, lawan tala po rin schedule na ning Federation International Basketball Association of FIBA na marapat ketikem Pilipinas. Ayan, nakitala po. Ren po rin schedule na ng Gilas Pilipinas. Dominican Republic versus Philippines. Kaya pong Biyernes, August 25, alas 8, ya po yan ng Bengi. Para naman po kayong Philippines versus Angola, kaya naman po ang Domingo, August 27, alas 8, ya pa mo rin. At Philippines versus Italy, kaya naman po tutuking Martes, August 29. Tutukan tala po nereng schedule may sabi pong schedule bakanta ang keng pami bale tamo mo suportahan tala po ren kaya katamo po kabalen ding kaya kata ang Gilas Pilipinas ne po ita po makanitang paralan maragul ne bagay tang dakal tamo mga di para po karela. Eko po mama ko kabalen ken kaya kang pamagtutok ken nanu pata uling ken kaya katamong pamagbalik na pisabyan tayo makananu ya ba ing parenting ken modernong panahon. Makananu de kaya gagawan iti ding kaya katamong bisita na trending la po ren karelang content pauli na ning akakit da ren aliwang pengari at makarelate la kareta po karelang pamibiyebye ken Aldoldo. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng
At nakatamo pong kaswelo ne, king kaya katampong kwentuang Kapampangan. At reni pong kaya katamong magpa-shoutout na malbe po ne, Ela Tata Billy, king pamanalbe, king kaya katamong programa. Eddie Teddy Lumbang, Choli Palabasan, o ren po ne, Sis Jennifer Salenga at Justin Dizon. Na magbiyahe po ngayon kaya katamong kakapatada Justin Dizon papuntala po Manila. Bakit po si Kaswan in coverage tamo po kay FIBA ne. Hello kapatad, sana mag-travel kayong safe Ken at kayo tutok ng kayong pamanalbe. Pwede kayo magpa-shoutout, kilala na kapatada Justin, kilala na kapamoning kaya katamong guest ngayon Aldo. Balo yun po kabalan king panahon na iti. Metong ka rin sabi tamong challenge talaga kareng pengaring pa magparagul masalese kareng karelang anak. Inya ano pong kasali, ang pong kasikat detang content nating kabaluan kay modern parenting Inya naman po kinumbira tala din kaya katawang pong programa ding mag-trending parenting content creators ala pong aliwa. Ini sabi da po papa-reveal ya kanuing kaya katamong episode for today kasi po kaining content dalaganas tayo po nga kakit imami prax kakwentuhanin kayang anak. Daramdaman tayo once in a while, daramdaman tayo po boses i-daddy ketang video pero tayo po kakit ay tsura. Inya naman we are very fortunate and grateful kasi dininan katamo pong oras. Ala pong aliwano Sir Nicole Policarpio at saka po Mami Prax, oren po, apin po. Sir Nicole, ikoyang Nicole, ayan. Naan po boses akit yema. Santing nga pong lalaki kay personal at syempre po Mami Prax. Kalupa na po ni nga kakit yung kayong video, malaguya naman po kayong personal. Mami po tati nga kang buring igrit, karang kaya katamong manalbe, bayo tamong may pagkwento. Syempre, gigreet ko yan si Marcos at ang kanyang tita na si Bambam Bea. Nanunood yung mga yan. Talagang inaabangan nila tong episode na to. Pati si Yaya Rose at si Yaya Ira. Ayan. Koyang, sige, ay ka pa tating ka naman buring sige, great kay mama ko tsaka kay papa ko pa surgery bukas. Sana maging okay yung surgery na. Ay, opo. Ayan, dimdam tayo po na. Makiabit ang po kayong pangadi para kay papa ng Koyang Nicole na kasi maragula bagay po yung makanya na makikiabit ang pumakasan metong tamo kareng kaya katamong kabalen. Ikit na kayo po. Ngayon the first time na kayo pong ikit. Although Mami Prax talagang Alben Colaret ang kayang video. Pilang banwa na kayo pong kasal? 5 years or 6. Ay, Maluwag na. Matagal na. Mag-compute na ka, mga pila na ba? Mga 7 na ba? Hindi ka mukha kang Koyang pota ka dyan. Mga 7. 7 pala. 7. Ali, sabi na po kasi keng metong relasyon, kabang luluwat ya, mo naman realize na maluwat na pala. Lakwas na may kalugod kayo. Kasi sabi na yung relationship ka, no po, ang luluwal ya, medyo tatabang ya. Pero nung nga tatabang, mo realize na luluwat ya. Yun nga siguro, NMMI lang. Mag-stop na memi lang, Ma'am Prax. Uli nga naman magbayit ang lugod na kaya Koyang Nicole. O, di ba? Pagtanggol na ka rin. Ang ganda ng excuse. Sabi ko, yung ganda, meron ako excuse. Opo. Pila na po nga anak yo, Koyang? Adwa na lang nga anak mi kanya. Ning peka pa nga mi, 3 years old ya. Tapos ining bunso, ining bayo, 1 year old ya. Baby apa yung metong. Kumusta naman po na kasi sabi ko kayo po magbayo tsura itang atyo pa mo rin itang glow makanya at saka malago kayo madbana ko po anak ikit ko pinabanggit yun makanano yung pong maintain ing makanyan ka healthy kaya kayo pong pamilya Mami Prax. Actually, napag-usapan namin to the other day. Ang pinag-uusapan namin is the difference between having kids versus just being married. Yeah. Kasi very different yung stage na yon. And when you are kasi married without kids, ang sa amin, ang realization namin, tinatanong kami, ay, kumusta? Siyempre, kakapakasal lang. Sabi namin, okay lang, parang nagbabahay-bahayan lang kami. So, I think it's because parang 10 years na kaming jowa bago kami kinasal. And so, parang nung naging kami, nagpakasal kami, naging easy yung transition. But then, comes, yung mga batang makukulit. Diyos ko, hindi mo maintindihan. Parang 180 degrees
iba yung buhay mo. Si Manilwa ka pala, biye, patsemi ka, anak na ka na eh. Feeling ko alang sasabi kay katamo na patsemi ka, anak ka, o bala mo, manalwa ka, biye pala. Eh, nakalupa yung biye mi asawa. So, nitang meging tatang na kami, ima, karin mi mo sabi na, kaya engi, tewara sabi na patsemi ka, anak ka, karin mo lang mas alugod din, pengarin mo. Rin karin mo I appreciate. So, nitang, mika anak na kami, kaya simula, kaya mag-glow naman talaga. Akit mo kami, nanunang oras, kaya pa mendilo. Pag pupunta kami sa mga bahay, humelo siyang kaya. Humelo siya kayo, kada May ba? nanukod. Umenano kay Talagang tsura, kada ba? Ayaw mo na magpakita. So I think Ken lulubing aus ang tamo pin modern parenting ne na happy ni migsalba kaya kami na gamit din ng alu-aluang tools or rening book sa binasa mi karon niya kay na pwede pa palang kumabiye as normal people na maglupa tapa mo rin kalupanitang alhata pang anak medyo kahit mo fresh tapa maglow tapa makanya. Ilan po waring banwa kayong misawa, bayo kayo mega kaanak? I think 2 years. Opo, balang pepa ranas ne pa mo po kaya kayo itang Enjoyment. Kaya pag-enjoy da kaya pa bayo ka. Babayo na kayo nilosya. Pero ikit kayo po kasi, one of your contents, ikit kayo, sabi yun dati makapag-exercise kayo po, pero ngayon uling may ka-kids na kayo, medyo meron niya po karetang Struggles. Wow, struggles ang pang may sakripisyo. Pero nonetheless, kinontinue yan. Ikit kayo, mag-yoga kayo po na. O, di ba? Medyo masasanay na kayo po itang stage of marriage po itang atin na kayong kids. Buri kayo mo pong abalo, Mami Prax, ne? Makanano naman miras kayo kayatang pamag-produce content. Kasi yung pangabalo ko, you are busy persons kasi kaya kayo po entrepreneurs kayong pareho. Pero bigla, manyese kayo pang anak ko, akit ko ating kayong content na talagang syempre didinan lamo naman pong panahon din contents. Totoo. Okay. Yes, may business kami. But then, you know the feeling, alam mo yung feeling na gusto mo rin gumawa ng content. Kasi ngayon nasa social media tayo, yung age, di ba? Even businesses, kailangan niya ng social media. So, nag-start kami before, nag-delve in kami sa YouTube. O, di ba, pa YouTube kami. Etong mga panahon na to, kami pa lang, hanggang nagkaanak kami. Pero nag-start kami, yung for fun lang na project. And then after no, nag-podcasting din kami. So, meron kami sa Spotify. Yan, may mga kailan kayo mag-upload ulit ng episodes. So, pero, before pa nito, noong 2012, nauna yan si Papa Nix. May YouTube vlog yan. Lawan kita ko, Feeling ko dakal naman kaya katamo, bisa talaga maging content creators. Kasi albenta laking phones tamo, feeling tamo. Uy, agyo ko rin naman yan. So, try tamo. Tatry. So, anyhow, for fun lang siya up until ngayon, hindi na kami makapag-produce ng content na naka-memorize or naka-script kasi laging busy with kids. So, naisip namin, magiging interesting kaya if gawin natin content with kids. Yan. Pero hindi siya scripted or work. Kasi alam mo na yung mga kids, hindi mo naman madidirect yan or what. Yung everyday life. Sabi na, baka hindi kasi boring na. May kids, lahat may anak. Pero tinry lang namin, yung first upload ng video, ang dami na talagang nanood and nag-comment. Nag-viral yung unang video na in-upload namin. So sabi namin, baka may something dito. So going back to your question, I think hindi naman siya different sa amin kasi ginagawa namin before on the side. But then, it's something simple lang na tututok mo yung camera. Meron lahat tayong camera and just doing it. Yes. At saka, ang napansin ko din po, napansin ko rin kuya, itang authenticity da rin content, kapag itang makanta, itang scripted, mas buri da rin tao kasi makarelate la po na. At saka talagang, itang aretang gagawan nyo naman pong content, very kaila po, beneficial. Kaya siguro, sabi nyo, first upload na pa mo ng video, talaga na mga mega trending. Bayo kayo po, bayo da kayo kutang pasibayo, o rin, bala po nga bibili rin kaya katamong pengakuanan na malbeking kaya katamong programa at magpa-shout out. Ayan, Imarites GF, laganas tayo pong kain niya, suki tayo ni. Nanu Pataching Malago, watching from Australia. Opo, from Australia, lagi tayo. Suki tayo. Shout out pa si bayo kayong wife ko, Tess Sangkap, at saka po ingad rin adwa kong anak kay Joshua Sangkap and RJ Sangkap. Salamat po kaya kayong Aldo Pamanalbe hanggang kayo po Australia. Sir Edric Rivera David, pa-shout out po Idol Nicole, sabi na, Albeya po.
Ini may comment yan po kitang balita. Tamo, Verge Cruz Medina, biglang yaman mga magbibigas. Nga na po, ne? Opo, malyari la po rin hugot yung kayong biyan na i-komento yun, ne? Tita Choli Palabasan, shout out po ka rin, Team Magsilbi, tamo. Nga na po, ne? O yan, punta lang kay Kuya Nicole, ne? Baluta naman po na ring parents minsan ano po ka sensitive ka ring kids. Ating ko po kasi nakakit minsan na content creators kapag abedo ring kids na po tanga makaka-receive lang not so good comments ano po syempre retaro mong anak kasi tingko pong ikit makanya na ita namang mga pampangan yang anak itang pamanyalita ng kapampangan ning medyo kinomento da ikayo po maka-receive kayo pong makanita karetang content yo and how did you feel about it po? Well, I think normal naman if gagawa ka talagang content online, you would expect na talagang dakal mag-comment talaga ating masanting, ating alimasanting, ating naman mami kaya na laman feedback naman minsan. So I think itang pamangwa mong negative na comment ita mo naman lalaway mo ating bang basihan o kaya nung wala na ka man tatapakan na liwan tao, I think okay mo naman. So, normal mo talaga ita naman ikwa kami makanyan. And nung nanong aramdaman mi, yaku, ala na ako as much. And ako man as affected. Yan totoo naman. So, ito. Ika mami pranks. Aliwala rin. Aliwala na. Babae. Although we are ready, kaya nga makanita. Pero syempre, makanano mo hinandal ita? I think, yes, very different for mommies, no? Especially ako and si Marcos, yung nakikita dun sa video, sa kanya mas distant siya. For me, syempre, noong una, talagang affected ka, ano sinasabi na ganito? Syempre, different comments yan. Bakit hindi nagpo-opo yung bata? Bakit daw nagsasalita pag puno yung bunganga niya? Tama? Or ano ba yung mga comment nila? Bakit daw yung pronunciation niya ng R? Wala pa. Baka may something daw. So, yung mga ganun na basis na sabi ko, alam pa nila kung paano ko siya papalakihin. Alam mo yung ganon. So, una, you'd feel that. But then again, as always, we always say it, if may ginagawa kang, kasi gusto lang namin i-share to show them and i-teach them kung ano yung alam namin as modern parenting nga. If gusto naming mangyari ito, then we have to be objective when it comes to those kind of comments. So ngayon, nasanay na kami. Pag may ganyan, okay, may basis ba? And then, instead of feeling na, sinabi niya yan kasi gusto niyang masaktan ka or what, sa totoo lang naisip na, wala namang oras yung mga tao para ganun. Good intention, sasabihin nila yun. So, i-educate namin, ganito po kasi, kaya hindi siya nagpo-po and opo dahil 1, 2, 3. Kaya wala siyang R kasi nade-develop yan later on. So, naisip namin, baka hindi lang nila alam. Yes, yan. Ikita mo po nung makanano da po, pakitunguhan, din kaya katamo nga, pengari kay ni Neretang critics na yan, karen-karela po nga content. Pero later, buri kong abalo, kaila po business people la po rin bisita tamo at karetang content kakit ko nang minsan Tagalog, English pero po perable ding in Filipino language na ning anak da po Filipino. Buri kong pakibaluan kasi kayong panahon ngayon no karempe ngari kaya raklan English do po tuturo rin anak da bakit kaya po talagang ginamit ang first language itang language da po kayong bale. Yan po kaya kayong tutukan kayong pamagbalik na ning kaya katang program. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home.
Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Tasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Kabalen, siguro po maswelo kayong maswelo keng kaya katamo pong pamitalamitan, keng kaya katamo pong kwentuhan uling makarelate tamo po lakwas na reta nga pengari na makalatila pareng anak data burida nga balo nung makanano kaya makanano tamo makapanyad saup o makanano tamo manikwang inspirasyon keng kwento da po rin kaya katamong bisita ng Aldo. Bali yun po Koyang Nicole at saka po Mami Prax. Kaila po talaga, taga Pampanga. Kakit yun po, Kuya Nicole, very straight yan po nga mga Pampangan. Mami Prax, she's trying her best, po. Pero bakit po pala, Tagalog kayo po, although you are from Pampanga? True. Parents ko, very Kapampangan lang. And then for me, I think it's because lumaki ako sa household na may mga kasambahay na galing from other province, like Visayas. So pagka naiiwan kami with them, Tagalog talaga. So nasanay ako. Pero 3 years ago, nag-start na ako na mag-try ng Kapampangan. Kasi iba pa rin pag nasa Pampanga ka and magsalita ka Kapampangan. Pero syempre, balad ko, very different ko magsalita. So, Opo. Kami naman po kayo ni talaga, burimi po nga pa, bakit ka rin kaya katamong kabalen, rin sisikat, rin pag maragul tamong kabalen, hanggang medyo magkasakit tamo po nga mga Kapampangan, tayo po kakalingwan na we are Kapampangans, and we are doing our best. Baka nita, ita nga kaya katamong aman, sabi ko pin po, nung meragul tamong makanita, alata naman po nga gawa, pero potang maragul ta naman, liyari ta naman pong gawang paralan, baka ta makaintindi tamo. Pero yung anak yun po, o si Map, kayo po may kiuso na para gulat. Kasi lalo nga, papanalbayan na lang English kay karing keng videos keng YouTube ne kasi burida dago lang biyasang mag-English datang anak patay datang akin mo pa itang diction da talagang akakwada kay o si Map po makantay nga gawain pawag paragol kang Marcos. atin ko mong simple la reason ken. Number 1, before kami magkaanak, Tagalog na talaga kami. So naisip na, bakit ko kailangan mag-English? Kung Tagalog naman tayo nag-uusap. So very difficult for us. And then second would be, naisip namin, ang gusto naming ituro sa kanya is storytelling. If makikita niyo sa mga videos, talagang pag nag-usap kami, kala mo magkabarkada kami. Correct. Talagang conversation niya. And yung mga kids, natututo sila through imitation. Paano niya makikita sa akin kung nag-i-English ako, hindi ako makapagsalita o makapagkwento with emotions, di ba? O paano na lang? O good luck. So sabi namin, I think Tagalog yung best language for us. I think it depends kung anong gagamitan tamo kayong balemi. Kasi kunwari kami, dinagul kami naman, Kapampangan kami. So kayong balemi, nung ating kayong abeng Kapampangan, makapagkapampangan kami with Marcos. Nung ikami nga dwa, mag-Tagalog kami with Marcos. So I think, naman is two o mali English ne, is two ya siguro nung kayong bali, talaga mag-English. Wow. Yun, di nagula kayong Amerika ang bongkay, nung makapag-explain tamo ka rin anak tam. Kasi maralasing anak na ako. Papa na makanyan, ot mamamatela rin tawa na makanyan. Ay, Diyos ko po, nung maka-English ko, makanano ko naman i-explain kayo ito. Minsan natin lang kutang na, ot kuleya blowing sky, na makanyan. O minsan mo sagot nung English, you know, makanyan. O, wala namin, dana ako kanto. Siyempre, mag-Tagalog na ako. Ang po magkapampangan, nakabanta. Explain mo or kwento tamo ka rin lang, mas masalese. Kasi minsan nung magkasakit mo, puta, eta nasagot. Medyo tuknang na yung pisab yan. Buritamtan, tuloy-tuloy talaga yung pisab yan. Akay tala, converse tala. Yes, o po itang development na nitang communication skills. Kasi po, may ka-relate ko naman po kayo Kenneth. Kasi, at king school na kasi nga na ako, daka lapureng makanyan, datang English speaking lapureng school. Ing maliliari, alalang makayo makisabi ka rela. Kasi dala balong pakisabihan detang kaklase na ning anak ko na ergo meragol na Tagalog lain Kapampangan la. So ang makalunos detang anak makanita mo lang tirwanan talaga antimano English. Anyway, yung mag-English naman po tututunan niya kay school na itang conversational kay talaga. Ka rin la po magkasakit rin anak. Pero ring content yu po, lagi kayong mamangan Minsan pinlalaman ko na una ng ulam yu O, sima po, panay makanta yung scenario na buri pong video?
yun yung shinare ko kanina na parang as much as possible, gusto namin with kids, very natural siya. And I think natural for us na sama-samang kumakain. We made it a point, syempre nung start na magulang ka, wala ka na talagang oras, magtatrabaho ka, may gagawin ka sa bahay, mag-aalaga ka. Hanggang, to your question kanina, paano mo nagagawa to? We sought help sa mga kasambahay, lolo-lola, tita, na nagkaka-oras na kami papano. Ngayon, yung meal time, sinabi namin, okay, as much as possible, sasamahan namin sila. So during breakfast, kung hindi siya pwede dahil maaga sa work, ako, kasama niya ako. Kahit 30 minutes yan, hanggang 1 oras, upuan ko siya. So pag dinner time, ganun din. Basta may sasama sa kanya. Kaya naging meal time siya with Marcos. Kasi yun yung natural na nag-uusap ka talaga kami. Parang bang yung sa mga movie nakikita natin, sama-sama nag-uusap, yun talaga siya. Na nangyayari, nag-uusap talaga kami for 30 minutes, 1 hour habang kumakain. Pero iko yung Nicole, kaya makain nga kakit. Kayo po papalto. Pero once in a while naman daramdaman kayo po itang boses yo. Wow, itang boses ko, o kaya iya ko itang manabot pamangan. O minsan niya ako lalawin nung mag-record niya pa yung cellphone, iya akong tagalawin. O PA ko na. Director, iya pala director. Opo. At least naman po ikit akakit naman naman itang ito sabi yupin po itang moral supporting gagawan da po rin kaya kayong miinda. Ikayo naman po, Mami Prax itang pansinan ko, at ating kayong video ay na-upload, ating lang kutang ka rin, bakit iya magpo? Kailangan kayo po talagang ikutang kaya, bakit iya ka numagpo at opo, Marcos? So, ating kayo po bang talagang sangkanong bakit iya peparagul talagang makanita yung kaya kayong anak? Actually, napansin lang namin na wala siyang po and opo nung may nag-comment na ba't di siya nagpo-po and opo. Pero like, kung conscious ba kami, ali tayo pag po and opo walang ganun. So, naging natural na. Now, going back, tapos naisip na, bakit nga ba hindi siya nagpo-po and opo? So, simple lang naisip namin. Kasi kailangan mo siyang i-share sa viewers dahil nagtatanong sila, ba't di nagpo-po and opo? Ang bastos naman pakinggan. Yung iba, ganyan pa yung sasabihin. So, ninisip namin, number 1, pag sa bahay, nag-usap kasi kami as matanda. Yun, tinitreat namin. Even ngayon, wala pang 1-year-old pa lang yung baby namin. Pag kinakausap namin siya, hindi siya baby talk. Kakausapin mo talaga. Magpapaalam ka sa gamit niya, pupunasan yung bunganga niya, o tutulungan kita, pupunasan ko yung bunganga mo. So, as if matanda sila. So, kung kausap mo is ka-age mo, matanda, hindi ka naman magpo-point opo, as in ka-age mo. So, and then number 2 would be, kung gusto namin na tuloy-tuloy itang thoughts na, like now, nagsasalita ako, hindi ako nag-point opo, pero very natural for us na magsalita. Hindi naman ako nakabastos na hindi ako nag-point opo ngayon, di ba? So, yan, sabi ko nga, basta hindi disrespectful yung sinasabi niya, hindi nagmumura, hindi pa balang, yung tono, nasa verbal yan, di ba? Okay lang. Sabi nga nung iba nagpo-point opo, pero syempre yung tono, yung actions nila, hindi nagpo-follow sa point opo. Actually, may ka-relate ko po kaya kayo kay Mami Prax. Kasi, ana ko po, yung answerable, kapag yung question ko, answerable by yes or no, magpo at opo. Pero pag magkwento la, alaya. Kasi, bala mo ka natural. At saka, bala mo closer ya. Itang relationship yo. Kasi alayang, na masyadong, kumbaga, na kailangan na, malwa pa ang pag-isipan itang husuya ba yung sabihan ko? Pota mimuaya kasi alayang katukin po at opo. Diba? Itang relationship siguro mas closer ya kapag very casual itang pamisabi tamo po. Ikayo po kay Koyang Nicole. Kasi balo ko Marcos agad may kayong magsalita. O nang sabi ng Mami Prax at first she's in denial anya pong ikayo, makanano iya pong kinaita, linawi itang sitwasyon ng Marcos kayo. Kasi dakal parents, agad magsalitang masalese, diretso rin anak. Actually, may rin napansinan. At mong minaus din ka na ako. Meet day Marcos, tangkay, at kami kayong party, sinabi buri mo na kaya ang palaway ng anak mo po. Tatin niyang speech impediment, mag-develop speech, kasi around this age, wala mo 2 years and 2 months na roughly, sabi dapat sasabi nila So, nita ni-research sabi ko, nita lalawin 12 months to 18 months pala, dapat medyo verbal nila. Nita mo muna, syempre, defensive ka. Alik! Sumabi naman yan, ang pong kayak, baka yan. Pero after na nita, pisabihan ala naman mawala nung manyad tamo sahot. That's why we had to seek help keng speech therapist, maintong kami,
Dakal pala kaya ni kaya katamo Pampanga kasi first time mo nga kay. Pero sobrang bukla. That's why kailangan mo talaga makapag-schedule. Sumap din ninda kaming chance, may nga speech therapist Kenny. Winelcome da kami. And after nanita, pa man mayaring mo munang session. Yakpin na akong kabigla talaga. At ilang tirong technique, at ilang tirong way or philosophy, makanantala pa silta. At yung kami mo kayong banyo, sabi ko kaya, mga palika, makanya ako. Kasi paksabi mo yung anak, ako, lalakay. Tapos sinabi na namo, yes, sana mo. Sasabi ka pala ako makanya, no? Utingi ka, sinabi ako yan. Engi pala, kailangan pala sopan tala rin din anak. Ela on their own sumabi at yung paring facilitation na ning adult o ning parents na kinakailangan. So after nitang session na ito, may one session kaya pa, talagang tuloy-tuloy na. At saka itang aman wa ng Mami Praxton, din tang emo bibate bitok niya. Kasi ita imitate na itang kaya siguro nga liwang anak gago tila po ta kay rugo akaragulan na pero ngayon okay na. Akit ko naman po retang video. Ano yung kadaldal. Pero posible po ba itang kasi metong kareng abalok po kayo na pwede yung paragulan ding anak yun na medyo malawot kareng gadgets. Ano kayong screen? Sa amin, ito, conscious decision naman, itang screen. So, sa King Bale, ala talagang screens. So, even yung TV namin, before nagagamit yun ngayon, Mama, sira ba yung TV namin? Kasi hindi talaga siya gumagana. Screens, no talaga for us. Now, why? Ngayon, based, syempre, yung asawa ko, yung Nicole, mahilig talaga siya nagbabasa ng books. Okay? So, everything na hindi namin alam paano papatulugin yung bata, paano pa kainan yan, may books talaga kami, paano siya magsasalita, paano ganito. Now, comes to screens naman, naging conscious decision siya because of a lot of studies na pag nanonood sila, na-stimulate talaga sila. Which is totoo naman. Hindi naman kami wala talagang screens. Kunwari pumunta sila sa lola at lolo, at talagang papascreen. And mapapansin mo naman yung difference na very different yung demeanor ng bata. Kaya ngayon, pagka meron kaming bagong teammate o kasambahay o yayas, binibrief namin wala nagsa-cellphone. And anong ginagawa? Matatanong niya, Diyos ko po, buong araw nung ginagawa ng bata, wala cellphone. Tama? So, totoo naman ang gagawin niya. Kaya dito papasok na lagi siyang may kausap, lagi siyang may activity, and ang mga sasama mo talaga siya sa bahay, sa gawaing bahay. Kaya minsan magluluto kami, maglalaba, magpupunas, magwawalis, sasama talaga siya. O, ita po na, dimnam tampo. Possible yan pala ita kasi ngayon yapin tayong question. Makanano mong paragulan din kaya kang anak na malawot talaga kareng gadgets. O ita po na, manikwata mo pong teknik ang Mami Prax. Ako, try, kurugo. Mami, itry ko na. Pero sana, good luck for me. Maalbeya po ikaw ng Cesar Montana, Danilo Palabasan, po Marilyn Salak, kaya katang programa. I hope mag-enjoy kayo. I-apply nyo po karing kaya kayong anak ampong po nga babalo tamo kang Mami Prax ampong kang koyang Nicole. At ing buri ko pang kutang kaya kayo Mami. Marcos dimdam ke. Paborito na lareng OPM. At itang December Avenue. Makanano yung may open kareng OPM ni Marcos. Aliba maretang keng Coco Melon dimdam ko kayo, hindi yan yung pinakikinggan ko, hindi yung piniplay ko na yata, pantunanay, tagang December Avenue. Okay, sige. May mga nagtatanong din, ba't di daw Coco Melon? Okay. So sa first, Coco Melon naman talaga yung magiging initial music nila. Dahil, totoo naman, well-produced talaga yung Coco talaga Melon. masanding Talagang niya. maganda, kahit on point siya. So wala kaming screens or TV sa bahay, pero meron kaming Alexa, yung radyo. So, nakikinig kami lagi sa Spotify, ganyan. So, anyhow, Coco Melon, on team yan. Pag Pasko, Paskong Coco Melon din. Pag Halloween, Halloween din yung Coco Melon. Pag Summer, Summer din. O, pwede sa amin. So, yun talaga yung una. Hanggang mag-start yan, magtanong, anong ibig sabihin nun naman? Kunwari, may kanta na rin, pat a cake. O, syempre, ano naman na-explain ko doon? O, may baker na nag-bake na gano'n, di ba? So, nag-start yan dun sa curious siya, anong ibig sabihin ng mga kanta. Okay? So, doon kami nagsimula maghanap sa Spotify, mga Tagalog song, Bahay Kubo. Ayan. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Very easy. Siyempre, hanggang nagmamature yung bata, papakinggan na namin yung music sa bahay. E naisip namin, Tagalog, para maintindihan niya. Kasi pag narinig niya na yung OPM,
una, kailangan maintindihan niya yung ibig sabihin. Yung story. Yung story. Tapos mai-inlove siya dun sa story. Uulit-ulitin na niya. Ayan, ang mahilig sa OPM music, si Papa Nix. Yes. Kaya sobra pa yung sinikat yung December Avenue a clip na nag-message nila, buride ka nung imiti. Ay, wait. O, di ba? Kasi malagad na lamang po talaga. Karang anak retang into OPM nel. Ay, Diyos ko, pilang nga ba may Marcos sa alo? Three. O, di ba? Putakay, makanita po, daramdaman tayo itang makan. Pero, kuya, itang burina lareng OPM music. Chito Miranda kanu yata yung kain na pampray ng iya pamaon. Chito Miranda lang. Okay, Chito. Pa ka nung mamatay, Chito Miranda. Uli na kita may ito ang kata, kaya pizza pie. Sabi na kasing, Chito, kaya kaya na handa na akong mamatay. Anang Marcos, sana. Ika pa mamatay, malungkot ko, Mama, ano sabi niya? Matay? Sabi ko, oo, kasi pag kumain na daw siyang pizza pie, pwede na daw siya mamatay. Ay, ayoko yun, sabi niya. Tama naman, ba't mo naman gusto mamatay si Chito? Itang mo, karin mo akakit ba itang values na ning anak na itang buring matay, tsaka itang kungkutang niya mo nga, kungkutang karakal ko po buring ikay kaya kayo, kasi mag-enjoy ko, balang upload you ating niyang learning para ka na ako bilang parent na, at balo ko nga, makasanting niya kayo, at looking forward ko po, i-follow da kayo. Looking forward ko karetang next videos na i-upload yun. At nang minsan siguro, since kakilala na kay message, tsaka, pwede po ba nga mag-upload kayo about makanya na? Pwede Mami Prax. Anytime. Pupasensyada kayo po kabalen nung medyo may bitin tamo po nga bagya. Ay ni pala yung Marcos. O yan. Kami. Sama ka, gusto mo? Dito. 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 Ikaw po, Gina. Sige. O yan. Ayan, si Marcos. Nahiya siya. Gusto sama? Ayun, nahiya daw si Marcos. Ayan, adyo po kay niyo. Ay, si Marcos. Nahiya siya. Hello, Be. Ay, Marinea. Nakatawa. Kailangan na, Marcos. Pakyapusan may mami yan po. Mami and daddy po. Ingaos na kayo. Mama, papa. Mama and papa. O sige po, hanggang burida kayo pong kuha ng dakal pang oras na actually bitin ko po. Pero siguro ikitaan po kabalan, lumawi tayo na karetang content ng Mami Prax, yung account mo. Praxyap. P-R-A-X-Y-A-P. Yan. O sige po, patati kayo mong panauling message ka rin parents, Mami Prax. Sa akin lang siguro, in parenting in general, sabi nga namin lagi, hindi kami nagko-comment sa parenting style ng ibang parents because once you become a parent, mahirap talaga siyang endeavor. As in, mahirap siya and it's a journey. So kung nasaan man kayo sa parenting journey nyo, good job. Yun yung masasabi ko. Kasi iba-iba tayo ng pinagdadaanan. And as much as we can, gusto lagi natin maging best parents. Sa standards natin, kung best naman yun o hindi, lagi tayo nagiging strive. Basta mag-strive tayo to be the best for our kids and to teach them kung anong kaya namin. Pero sa akin, good job, Mama and Papa. Okay. Koyang Nicole, ika patatinggarin na message. Karing kaya katamong talapan, Albe. Ikatamo nga bisa tayo maging perfect parent. And I think, never tamo maging perfect. And I think, itang i-accept tamo na eta maging perfect, karin tamo mag-improve. So, ako naman karin ko mag-improve while gagamit ko mamasa akong books, pagsik kong help ka rin professionals. That's why feeling ko continuous improvement naman eh. Eta miras ka rin balo. Pero itang mag-try tamo mag-try. Ayan, dakal pong salamat. Mama Prax and Koyang Nicole, kaya kayong oras at hindi na kayo pong kabaluan. Kaya kami kanakuha na pong karagula bagay. Ita pin po, kanya-kanya tamo pong style. Peka maulaga po, itang respect tamo, itang kaya katampong kanya-kanyang parenting style po. Nang tamo po itang burita mo, pakyapusan tamo, itang tamo makaing paborenta na po ita. Ang importante po, metong niya mo po yung nasa tamo, maging mayap, ngari ka rin anak tamo at aparagul tala pong masalese. Ayan, tabayanan tala po rin next videos na po rin. Mama Prax and Koyang Nicole. King pa magbalik tamo po na, magkanta tamo po and of course, gambulan taya, ingamanong si Swan. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home.
Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Kabilis na po ning oras tamo. Tsuta na po kayong tauling dakay na ning kaya katamong programa ne. Although nandin po kwentuhan tayo, ikaw yung Nicola po Mama Prax ne. Ako buring i-miss itang opportunity na paket ko po kaya kayo na kaya betaya naman. Marco, say hello. Ay, mag-hello ka Karela. Dito. Ayun. Hello, ayun ikaw. Diba? Ayan po. May hiline. Ayan, opo. Abin po yung bida tamong kid, king kareng videos na po nga mami, ane po ka-cute. O yan. Thank you po kay nga oras yot at ikiye po din po Marcos ang kakitang last part na ning kakatamong programa. O yan kabalen, nung paninahin niyo na po siguro itang kakatamong amano for today na. Ing amano tamo po, ing masakit ko nan, manyaman yang kanan. Ayan po, yapin po retang bagay kay siguro po nung i-translate tayo, kahit tayo po ini-apply tayo kay pamibiyebye tamo po. For example, namo po neng mag-aral tamo po tang mag-working student tam talagang piyakapan mag-aral tamo pong masalese po tang mayari tamo po ane kanyaman kasi pagkasakitan tayo pong gusto. Reta po siguro nga achievements tamo kay biye kapag pipagalan tala dakala oras ing dinakay tamo ane pong kanyaman king kaya katamo pong pakiramdaman po makanyan de pong sasabihan deng mga tuang Kapampangan manyaman niya na yung pagkasakitan tayo. Kimpami katawo na ini sabayan nyo na ako man po magkanta tamo aking amanong si Swan Reni pong kantang Kapampangan. Ugaling Kapampangan, king buladas emo sambutan, at nung kainge king libutadalan, maporma biyasang magimalan, mga santing ampong mga lagu, mga yarti mapandilu, nung bisa kang mangan manyaman, takman mo'y lutong Kapampangan, uy nipay metong dang ugali, nung kabyasdan king pamagsisti, tutula mo pinpong madiskarte, biyasang makyabit mapanintindi, maindredos at king kayabangan, oning masyas lang manindigan, bunga lang magtauneng kapyestan, agyang king 5-6 lamu manutang, biyasa laping mi babata, tunay lapin pong mga ganaka, diyang dugong asoy nga usra, manlugod lapin pong tagana, pingugaling matenakan, number 1 ring Kapampangan, agang maselan king pamangan, king kabyasnan enoman pailakuan, emo asaul king pamangabig, king kwentuan tutulang mamais, oning king nanuman pong labanan, yang kapilan era kaurungan, matibela kasal pantayanan, mapanyaw ka ring mangailangan, orending Kapampangan, biyasang makipagaluguran, pasaganan talang palakpakan, luwit laring Kapampangan.
Ayan po, Kap, Tagay, kilala daw po kayong Kap Tagay na itang kanta nga ita. May kanta mo naman po kay nga team song na ning kaya katamong programang nanu pata. One of these days siguro kailangan akayabe tayo kaya katamong kwentuhan. At syempre po kay Aldoldo, kay kaya katamong programa lagi ta naman po may pagkwento kay nga manong siswan, magkanta kay nga manong siswan. Uling burita mo po, appreciate ta mo po rin nanumang party na ning kulturang Kapampangan. Bayi tang mayari gambulan tayo pampuin, kaya katamong amanong siswan. Dagdagan tala ding amano at kaya kayong gagamitan. Kaya katamong Kapampangan word of the day, bubu. Ayan, yung buri na mong sabihan, clown, payaso. Oo. Oh, ayan po naman ni Marcos ne. Ano pong kadaldali may nakit yung clown. Ano daw 'yon? Sabi ako ay may lobo uling ating yang lobo. Kadal na tadaldal na. May hari ne po yung metong oras sa pamitalamitam tamong ening Aldo. Nanu pata abayin nyo kung pasibayo bukas ne. Reta po palang schedule tamong FIBA. Eyo po kakalingwan ne. Yan po na kay August 25 Friday Dominican Republic versus Philippines, Sunday August 27 Philippines versus Angola, Tuesday August 29 Philippines versus Italy. Suportan tala po rin Gilas Pilipinas. Ako po kaya kayong atsing malago dyan, alumbang parungaw ating pusong makabalen. See you po tomorrow. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng